Na naman ako na iskabitsi mga buddy. Ayan po yung isda. Iskabitsi. Mga buddy. Sibuyas, pagkatapos ng sibuyas. Bawang. Asal. Ang carrots. Tapos lagyan natin ng ketchup. Saka tubig. Yan. Tayin kumulo. Kumulo na mga bati. Ayan, kumulo na. Lagyan natin itong isda. Pan. Bebe. Kanon lagi mga bati. Ito na po mga bati. Tapos na po, luto na po ang ating iskabitsi mga bati. Ang sarap ng iskabitsi. Tapos may konting anghang yan kaya may siling haba. Yan po.